So, check muna natin kung ano ba ibig sabihin ng CNC dito kay Google. So, CNC meaning computerized numerical control. So, ito, it is tingnan natin dito sa Urban Dictionary. And wag yan. Mali pala yan, mali. Ito pala tayo sa goodwin.education. Yan. CNC stands for Computerized Numerical Control. It is a computerized manufacturing process in which pre-programmed software and code controls the movement of production equipment. CNC machining controls a range complex of machineries, Such as grinders, lathes, turning wheels, and all of these are used to cut shapes and create different parts and prototype. So ngayon, ang tanong, ang CNC ba ay woodworking? Check natin kung anong meaning ng woodworking. Woodworking. Meaning. Dito tayo sa all. Woodworking. The activity or skill of making things from wood. Check natin sa Merriam. Definition of woodworking. Used for woodworking, number 1. Hindi yan. Woodworking as a noun. Definition of woodworking. The act, process, or occupation of working wood into useful and desired form. Sa pagtingin-tingin ko po kung ano ang woodworking, yung meaning ng woodworking, never ko pong nakita na ang woodworking ay kailangan paggamit lang ng lagare, paggamit lang ng drill, paggamit lang ng circular saw, table saw. The act or process, kapag ba nag-CNC tayo, considered ba siyang sheeting? So, ayan po yung gusto kong pag-usapan natin ngayon, no? CNC woodworking. So, hindi lang CNC woodworking. Yung ginagawa nyo ba ay woodworking. Kahit ano po yan na ginagamit nyo sa woodworking, kahit ano. Laser, lagaring bakal. Basta po nakakagawa kayo ng anything useful or any desired form na gusto nyo na gamit ang wood, it is considered woodworking. Gusto ko na rin pong i-address yung debate about woodworking. Ayun lang ba yung paggamit ng hand tools or paggamit ng power tools, or ito, medyo nagiging advanced na yung ating technology paggamit ng CNC. So, for me, kahit po na nagsisimula pa lang ako, kahit nung bata ako parang natutuwa po ako kapag meron ako mga nakikita na something out of wood. Natutuwa ako kapag nakakita ng mga ganun, lalo kapag mga iba-ibang designs. Kapag yung mga kakaiba, nagkakaroon kasi ng debate sa woodworking community. Hindi nila nakikita ang isang bagay na woodworking kapag hindi yung process nila yung ginamit. For example, si A siya, si B, no? Si A, ang woodworking style niya is all hand tools. Katam, lagare, yan, mga manual, tapos may axe pa to. So, ang ginagawa niya, puputulin niya yung puno, tapos siya magpapa-dry ng puno para gawing lumber, tapos yung lumber, gagawin niya ang upuan, cabinet, lamesa, mga ganyan. So, si woodworker A, ganyan yung gusto niya. Si woodworker B naman, ang gusto niya naman is circular saw, table saw. Ayun niya nahihirapan. Ayun si woodworker B. Tapos, ito naman si woodworker C, gusto niya sobrang bilis. Gusto niya matapos agad, gusto niya for production. So, may kanya-kanya silang mga mindset. Which is sa akin, napagdaanan ko silang lahat. So, nung ako nagsisimula, parang nakakapagod. So, lalagarin mo yung mga materyales. Para sa akin, time-consuming siya. Pero may ibang tao na gusto nila yung ganun. Relaxing. Yung utak nila nagiging clear doon. Which is, maganda. Maganda siya for therapy. Mga ganyan. So, move tayo kay woodworker B. So, woodworker B naman, which is table saw, power tools. So, ito yung mga medyo modern. Kasi, ito, efficient, mabilis, madaling mag-cut. So, ayun si woodworker B, ano. So, mas gusto niya mas mabilis kesa dun kay woodworker A. So, ngayon naman, si woodworker C, which is, ayun yung pinapasok ko ngayon. Si woodworker C naman is more on production. So, gusto ni woodworker C, kung magpo-produce siya ng isang item, gusto niya, pare-parehas ng sukat. Kasi,
kung meron mang papalitan in the long run, mas madaling mag-adjust. Mas madaling kunin yung papalitan na piece, tapos isasalang sa CNC, tapos yun, ikakat lang. Kasi, at isa pa, nagkakaroon ng additional na tao kasi siya na bahalang magkakat. So habang nagkakat yung si CNC, yung other na kasama sa trabaho ay nakakagawa ng ibang bagay. Nagiging mabilis ang production, yung workflow ay hindi nakakapagod. So, pwede kayong maging woodworker A, woodworker B, woodworker C kung gusto nyo doon. Pero pwede rin kayong maging lahat sa kanila. Marunong kayong maging si A, marunong kayong maging si B, at pwede kayong maging si C. Which is, ayun yung gusto natin. Ayaw natin lagyan ng boundary yung woodworking. Gusto natin i-appreciate lahat ng types ng woodworking. It's either manual or by power tools. So, wag natin sabihin na lesser yung isang type or isang process ng woodworking kasi hindi ayun yung ginagawa nyo. Pare-pares lang yan. Woodworking is woodworking. Kahit anong basta gawa sa wood, woodworking pa rin yan. Huwag tayong maging close-minded pagdating sa mga ganitong bagay, Kasi, alam niyo yun, kayo rin yung may stress, 'di ba? I-enjoy lang natin. Maging masaya tayo para sa ibang tao kasi doon siya masaya. Woodworker kasi hindi ka naglalagari, hindi ka nagkakatam, hindi ka nag-chisel. So, huwag tayong maging ganong tao. Hayaan natin mag-enjoy ang ibang tao sa kanilang ginagawa. Kung kayo naman ay binabash kasi hindi ganun yung ginagawa niyo, pabayaan niyo lang sila. Tandaan niyo, lahat ng sinasabi ng ibang tao ay hindi nagre-reflect sa kung ano ang saloobin niyo. Ay, nire-reflect nun ay kung anong klaseng tao sila. Ayan po, sana malinawan kayo dito sa ating woodworking. Sana po ma-appreciate nyo yung iba-ibang klase ng woodworking. Kung meron man kayong gustong pasukin sa woodworking, try nyo lang. Mali nyo, magustuhan nyo din. Yan po. So, if ever na meron kayong questions, suggestions, or any other comments regarding po dito sa video na to, or anything about CNC, pero hindi ko pa alam yung mga about sa CNC kasi nagsisimula pa lang kami. Comment nyo lang po sa baba, try po natin silang sagutin. So, yun lang po. Thank you!